ulan. Ibang araw daw ang ulan. Oo nga, pero hindi na uulan. Nandun pa yung plastic sa mesa, oh. Kaya ako na yun. Oo. Dililipat tayo doon. Huwag na. Naku, baka mamaya biglang umulan na naman eh. Wala tayong sinuha. Kaya, Mga dinala yung cellphone. hindi na lang ako nakasimba, Ami, Diyos ko. Kaya nga. Jadi đi tới đâu mới thế này. Một người cậu à, một kẻ cao cầu à.